kampong, good evening. Isang panibagong vlog, isang panibagong video naman. Isang panibagong katarantanungan at panibagong kumpungan. So, papasalamat lang ako sa lahat ng nag-sub sa akin. Umabot na tayo ng 1.1K. So, road to monetization na tayo ngayon. Kaya sa lahat ng mga nag-sub sa akin, thank you sa inyo lahat. Parating pa na mag-sub sa akin, maraming salamat po sa inyo lahat. At mga kampong, so nandito ako sa bahay ng kabro namin. So, nandito kami, titingnan namin yung aso, maganda yung aso. Nagbibinta din sila ng Shih Tzu. Sis, magkano nga binibinta yung Shih Tzu? 10,000. 10,000 with papers na ba yun? Yes. Yung mura na yun. Pakita ko sa inyo. Ha? Sandali lang. Pakita ko. Ayan. Ayan mga kampong. Oh. Cute niyan. Tawagin pa iba. Tawagin. Sticky, alikas dito. Sticky. So, ayan. Oh. Sticky. Cute niya. Oy. Ayan. So yun mga kampong at yan. Ayan ba? Ayan yung may-ari, si brother. Ayan. Ayan si brother. Ayan, yan yung isang doggy din. Ayan. Ayan si sister. Ayan. Ayan mga kampong. Kung gusto nyong bumili ng Shih Tzu, kung mahilig kayo sa aso na Shih Tzu, ipopost ko yung contact number nila. Bahala na kayong tumawag sa kanila. So, negotiable naman ang presyo. Kayo lang bahala, mag-usap kung sakasakali mo gusto nyo. Yung location is General Trias, Cavite. So, kung anong Cavite lang kayo, so, madali lang. So, madali lang siya i-access lalo pag nasa Tracy kayo, SM Dasma, mga bandang Rosario, yan, mabilis lang i-access yan. Kaya, murang-mura na po. Ayan. Kaway, Dugi. Diba, mga kampong? Yun. Ayun, ito yung mami. Hi, Stippy. Halika. Halika. Oh, dito, tingin tayo. Oh, yan. Ayan, tingin tayo. Diba? Yan sila. Ayan, Sipi. Come on, Sipi. Ayun, mayayain sa camera, mga kampong. Ayan. Ito si Missy. Ayan, Missy. Ayan, diba? Ayan. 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 At kung mapapansin nyo sa subscription, mayroon akong ilalagay dyan na contact number. So, ayun ang bahala tumawag sa mga gustong bumili ng Shih Tzu. Lalo na rin doon sa mga brother and sisters dyan na nanonood ng channel natin. Welcome doon sa lahat ng community members ng CFC. Price. God bless sa ating lahat. Kahit hindi CFC, God bless na rin sa ating lahat. So yun. Thank you sa lahat ng nag-sub sa akin. So, mga kampong, abangan nyo po ang isang bagong video. So, gagawa tayo ng content na
paano nakakaluwag sa bagong terminal ng PITX. Kasi ang PITX, nung bago may tayo yan, kung sino man yung umuwi ng mga bandang Cavite, bandang Tagaytay na dumadaan sa coastal, makikita niyo kung gaano kalaki ang pagkaiba ng terminal sa ngayon. Abangan nyo na lang. Kaya, maraming salamat ulit sa mga nag-sub sa akin. 1.1K monetization na po. So, yun. So, sana matulungan niyo ako para ma-monetize na po yung channel ko. Lalong na sa mga prinsip natin dyan. So, magandang gabi at God bless sa ating lahat. Sipag din yun, ano, mga ating